One night green light kami. Alright, dito kami sa parking lot ng Niagara Falls. No agad. Gusto mo na bang kumakaya? Come on, one more. Yeah. Yeah, but we didn't go here, Daddy. It's G. So may konting walk papuntang Niagara Falls. Niagara Falls. You like to swim? Ganda oh. Ganda dito guys. Oh, papakita namin ang falls sa inyo. Давай, пошли. Daming turista dito guys. Oh guys, pakikita ko sa inyo, halo-halo. Tapos may mga nagro-rondang helicopter dito. Makikita nyo na yung ano, Niagara Falls. Yun guys, yung view. Yeah, all of you? Yeah. पानी जा रहा है लेकिन वाटरफॉल हो रहा है. मस्त है ना? Hi guys, so ito yung sinasabi nila ng Niagara Falls. Ganda, di ba? Ganda, ganda talaga. Mahulog yan oh, mahulog. Oh, oh, di ba? Tayo, buha tayo lang ng ano. Yeah guys, so tapos na ang pictorial natin dito sa Niagara Falls. Say hi! Walk-walk lang kami. Tapos mamaya baka magpapaalam na tayo. Next trip naman tayo dito sa Canada. Alright.
Anong building to? Wala mo dito. Ha? Table Rock Shops. Table Rock Shops. I always say I want to start my like Christmas ornament collection. Oh, mga souvenir shop. Souvenir shop to. See, Canada. Oh, mga postcards. Socks. So we got plenty of cups, t-shirts. Bumaba yung mga yun, no? Oo. Kaya sila nagsuot ng ano, kapote na yelo. Bumaba sila sa falls, malapit sa falls. Ayan. Look. Okay. Oh, mga mugs. Niagara Falls. Ang ano niya. See? Alright. Saan? Sabay na kayo ni ano, Umoy. Washroom. Hintay mo kami dyan. Sabihin mo muna. Hi guys, ice coffee muna tayo. At dito na natin tatapusin ang ating vlog. Okay? So next time ulit tayo mag-vlog. So if you like this video, just click subscribe. Alright, ciao. Let's do this.